Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at maulan na rin. At welcome po dito sa KLNJ, King Lagyo ng Jesus. Kagaling ang Laan sa Ngalan ni Jesus ang radio, ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Nasa season 19 na po tayo, episode 1 entitled Yakap. Ako po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng Parish of the Lord's Ascension sa Lourdesite Subdivision de Rosario City of San Fernando, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi din naman po sa inyo mga kakaluguran. Ako po ang inyong kakaluguran Doris sa pangalan po ng ating ka-KLNJ na si Sir Jeffrey Gomez. Nagpaalam po siya dahil of course yung activity po nila sa Couples for Christ. So samahan niyo po kami ni Father Ronnie sa isang oras at konting sumusobra minsan. No? Dahil marami po tayo nakakasama para po sa mga humihiling ng kagalingan. Diyan lamang po kayo. At sa pagkakataon pong ito, atin pong hilingin ang tulong ng banal na Espiritu at samahan niyo po ako sa pag-awit po ng Come Holy Spirit. Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Thank you, Sister Doris, sa iniali mong opening prayer para sa KLNJ Season 19, Episode 1. At muli, thank you. Dahil At sa gabing ito, nag-yes pa rin. at may kasama ako dito sa live ng KLNJ Season 19, Episode 1. Anong balita? Kumusta? Of course, nahahawa po ako sa inyo nila mong sa kabisihan. So, kapag ka po inisa-isa ko po, magmula po kunwari po Biyernes, kasi Huwebes ang KLNJ, no? So, Sabado, andun po kami halos maghapon sa Santo Niño for our 2,000 Hail Marys. Every Thursday. No po. Pagka po first Saturday of the First month. Saturday. Opo. Tapos pagdating naman po nung Sunday, pumunta naman po kami ng Manila. Ito naman po sa Legion of Mary pa din po para po dun sa aming semi-annual report together with the other provinces. No? Yun po yung tinatawag namin na Cluster 1. Kasama namin yung Tarlac, Olonga po, Bataan, at saka po yung San Fernando. So, basically, half day naman po yun. Lumuwas kami. Then, of course, the next day naman po, ayun, na kasali din po kami sa, of course, kailangan mag-vigil naman sa Santo Niño po kasi masayang ibinabalita, nasa Santo Niño pa rin po ng atin pong krusada. Si Mother... Yung ano yan, yung Coronada, no? Yes po, ito po yung para po sa Visita Vicariato. Para in preparation for the 70th anniversary of Canonical Coronation of Yes. Virgen de los Remedios is coming September 8. September 8. Sa balita ko gaganapin, hindi sa Kapitolyo ngayon. Oo nga This po, time, eh. kasi in-anticipate yata yung mas maraming tao kasi 70th anniversary ng Canonical Coronation of Virgen de los Remedios sa Brenzigiao yata, no? Opo. Convention Center. Yes po. Umaga hapon, parang hapon yata. Po. Yata. Hindi ko pa narinig na alam yung details ng nakita ano ko yan. lang po yung, of course, yung September 8 at saka yung line-up po ng mga parokya na pupuntahan po. Ayun, tapos kanina po yun, masaya naman po dahil yung pundo sa Kabray tayo, kasama po ay 2 kakaluguran. Sa Legion of Periata. Parang narinig ko yan kaninang umaga. May narinig ako part nung madali Ka-Bright pong FM. manghatak opo kasi yun nga po siguro isa talaga minsan yung inyong lengguwahe service at saka sana yung handang pagtulong po, no? Whether maliit na halaga at of course sa panalangin at trying to be good. Yun po, Father. So, nagpapasalamat kami, Father, no? Kahapon, kasama din namin po kayo dito po sa Misa kay yung Radio. ano naman yun kung wala rin lang talagang Opo, dahilan. kaya po, Every we're so Wednesday, happy. 11 a.m. Yes po. Yung misa sa radyo. At saka po ngayon din po, no? Parang sunod-sunod po kasi kayo nun, eh. Last week, kayo po yung nag-6th anniversary dito sa ating programa, dito sa KLNJ. Actually, Ngayon July naman, 24. Opo. Kanina naman po, sinelebrate din po, or hindi naman po talaga, wala naman pong handaan. No po. Pero yung pong 6th anniversary naman po ng Usapang Biblia. With Congrats Jess po ulit. Layog, yung co-host niya sa AKBA. Akba, opo, mas mga kasama po nila yun doon. Yeah, so, congrats po ulit. Ako naman, Nakaano na taon. usually, yung pinagkakabalan sa parokya, yung BE sessions. Kanina, nga, kahit Father. umuulan, Oh, kasama ko si Brother Dads, ang aming coordinator, Brother Dads Makapagal, tsaka ang kanyang may bahay, na nurse, si Sister Dolor. At kasama rin namin si Sister Neats, Sudla. Opo. And then, yung iba pang mga kasamahan, tapos si Sister Luz Habulan, from the Rosario naman, ano sila, member ng Agape, ang Paris BEC Core Group. Na dalawa naman yung pinunahan namin kanina, 3:30 p.m. ang Benedictus. And then yung 5 p.m. yung Carus from De Rosario. Yes po, Father. Kahit po hindi to BEC, very inspiring po kasi talaga yung effort nyo, no? Dito po sa BEC, ilan po yung units ng So BEC far, sa inyong parokya? Nasa 17 kami. Wow, Kasama yung Paris BEC Core Group. Tapos merong dalawa na tinuring namin core group din sa kanilang lugar, sa Dabsan Subdivision tsaka sa De La Paz Sur. Kasi active na ito Opo. Nasa simbahan na, nasa chapel na. Yung iba nag-regular na nagsisimba, yung iba naman choir. Opo. Hindi pala dalawa. Tatlo pa rin St. Anthony Subdivision. Ang St. Anthony Subdivision, yun yung huling nabuo. Ang
ang amicus, ibig sabihin friend, supporter. Sila naman, active na choir members sila ng chapel ng St. Anthony. Tapos sa Dabsan Subdivision, ang Gaudium at saka yung Patsyam naman sa De La Paz Sur. So, bali 17, bali tatlo, yung 14, BEC cell sila kasi sila yung unchurched. Maaring yung iba, poorest of the poor, nasa laylayan, pero kasi may subdivision Opo. Hindi naman maituturing na poor economically, pero uncharged din kasi hindi pa sila regular na nagsisimba din. So Yes yun yung po, difference sa parokya namin. Kapag active na sila, nabuo yung cell, ang tawag namin core group. Pero Yes po. pero cell sila kapag unchurched, yung hindi pa talaga. Although lately, nahikayat na Yes, silang opo, magsimba. yun po yung At napakaganda doon. yun ang isang magandang bunga ng pag-BBEC namin. Mhm. At syempre, yung simpleng isang oras lang na kwentuhan, bibigyan ng pagkakataon mapagnilayan yung gospel reading the following Sunday. Opo. So, ito yung advantage. There was a time yung nagmisa sa isang chapel, St. Paul. Opo. Parang sabi, hindi rin gaanong maintindihan kasi kung minsan mabilis magsalita or what. Ang sa akin naman, siyempre, nagpapatulong na lang. I-appreciate na natin kung ano man yung magiging yung pagkukulang. Pero ang sa kanila, ang advantage nila, napakinggan nila, napag-aralan nila, napagnilayan na nila So, sa BEC nakukonekta. session. Opo. So, alam na nila yung idea na kwento ng ebanghelyo. So yun yung advantage kumpara doon sa mga magsisimba pa lang, sila may baon na sa pagsisimba. Yun yung advantage naman nila. Yes po. Yun, diba? Ang dami nun, Father. Pero may 70 intention yan. pa kaming kasi yung ibang mga subdivision sa parokya, walang regular mass ng Sunday. Opo. So may upcoming yun yung plano na isasacrifice ko yung pag-uwi ko ng bahay ng Miyerkules. Most probably, yung pag-uwi ko na niyan, katulad ngayon, Webes, incidentally, di lang ako makauwi kasi di pa nakapaglaba ng damit. So, lahat na kukunin. So, baka next week na ako makauwi. Pero, pag nagsimula ako sa Wednesday, 7:30, after nung mass kong 6 p.m., then dinner, by 7:30, tamang-tama kung sa mga subdivision kasi yung after dinner medyo nandun na Opo. nakapagpahinga na after magtrabaho. Yun yung intention namin Kahit man lang makabuo ng tig-isang cell sa mga subdivision, sa apat yun Opo. Alpine ng Del Rosario, Alpine Residences ng Del Rosario, Madonna Residences ng Del Paz Sur, tapos sa Del Rosario din, yung Crystal Homes at saka yung St. Bernadette subdivision. So, isa-isa muna. Opo. Mag-focus muna sa isang subdivision, magmimisa sa bahay, and then Opo. kung makapag-invite ng ibang mga karatig, mga residents, makabuo ng isang cell. Yun yung intention. Opo. Sana magawa ng paraan. At meron ding isa palang magandang development na rin. Matagal na itong pinapangarap ng aming coordinator na si Brother Dads na ma-involve ang mga youth. Yun. So last Wednesday, nagkaroon na ng basic orientation on BEC, ang Paris Youth Ministry BEC Core Group. In time doon, di ba, lately, nabalitaan yung Yes po. isang estudyanteng nagpakamatay sa isang university sa Angeles na grade 10 at nagkahulog sa 9th floor. So dito makikita yung kahalagahan ng pag-BEC na sana Yung community. matulungan yung mga kabataan na magkaroon ng deeper relationship with Jesus and saka sa mga Yes. kasamahan ng magkaroon ng support Yes, group or support support system. Kung may problema man, at least merong makakatulong. Opo. Siyempre, ang context naman nun, bakit nagpakamatay, may problema. Kung ano man yon, ang punto lang, kung may masasandalan, kung may malalapitan, Baka sakaling sana, hindi ganun. sana makatulong. Sana maging daan yon sa Yes. pagtugon din sa kalagayan at pangailangan ng mga kabataan. Sana hindi lang sa aming parokya at even sa ibang lugar. So yun yung pinagkakabalahan na nakafocus talaga yung parokya sa pagsunod sa kahilingan ng Archbishop natin. One of the At even ito flagships. naman, Uh-huh. aside sa flagship, isa sa tatlong flagships ng diocese with our Archbishop Apong Dong, ito naman ang paanyaya ng simbahan, Universal Church, na gawing sinodal ang simbahan at maging daan o pamamaraan ng basic ecclesial community or BEC.
Yes po, napakaganda nga po. At maganda rin siguro isama sa panalangin, next year by October, our Archdiocese will be hosting Yes. the National BEC Assembly. So pagdasal po natin to, malaking event po ito at ang ating Archdiocese po ang host. Siyempre kasama po yung suffragan na dioceses ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Yes po. Thank you po. Ayan. Okay, so looking forward po tayo dyan, Father. At ngayon, siyempre, atin nang ibahagi itong reflection ni Ma'am Agnes Ay, okay po. para doon sa last episode natin, last Thursday. Ito po, Reflection 1. Ito po yung kagalingan laan sa ngalan ni Jesus. Season 18, Episode 12, last July 23, 2026. Walang hanggang pasasalamat. Of course, ito ay galing po kay Sister Agnes Evangelista. Ano po. Simulan ko na po, Father. Ano po? Magrasyang Webes, Among Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat na avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. Once more, belated happy 56th birthday last Sunday. Belated happy birthday din po, Ma'am Ronnie. Agnes. May God bless you. Nag-birthday din si Ma'am Agnes last Ay, July. Oo nga Last po, month. pareho kayong, Oo. kaya siguro dalhin close kayo, ano po? Kasali yun, no? May God bless you with more blissful years in the vineyard of the Lord. In the same manner, say a special prayer for me tonight. I am celebrating today my 73rd birthday. May God bless me every day as I continue my life's mission. Last week Belated yan, no? happy Kasi birthday wala po, tayong Ma'am KLNJ last Agnes. Thursday. Kaya Opo, In Jesus' name, amen. May the loving presence of the Lord be in our midst to give us the complete healing in tonight's episode of KLNJ. Thank you, Among Ronnie, for the opening song, Come Holy Spirit. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer. Indeed, we should give our endless praise and thanks to God for our wonderful life and for the 6th anniversary of KLNJ. We are likewise thankful for Among Ronnie's gift of life and gift of healing, and may God continuously empower him as he fulfills his healing ministry. We are forever grateful for all our answered prayers as well. Let God be our hope, strength, and peace, and together let us entrust everything to Him, our Savior and Divine Healer. For tonight's episode, let me use the topic, Walang Hanggang Pasasalamat. Walang hanggang pasasalamat in English translates to endless gratitude, eternal thanks, and boundless thankfulness, among others. Perhaps in these lifetimes of ours, we have already encountered an ordinary experience which made us give an endless gratitude. Human as we are, we all have peculiar characteristics. What is important to us might not be important to others. Our priorities in life are definitely different from others as well. But I believe that we have one thing in common. For whatever challenge, predicament, and turbulence in life that we were able to survive, we will surely give our endless thanks to God, who always makes good things happen. Know that we are never alone. God is with us, holding us, comforting us, and most of all, loving us no matter what. I like these beautiful messages. Thank you, God, for everything in my life. Some of them were blessings, some of them were lessons, and I'm grateful for every single thing you sent me. The story of thanksgiving of Miss Monette Manalo for the healing of her 6-year-old son, Mon Alfred Manalo, was featured. The 7th General Assembly of the Lectors and Commentators of the Vicariate of St. Joseph was held on July 25, Saturday. The Vicariate consists of Guagua, Sasmuan, and Santa Rita. As the head of the Ministry of Lectors and Commentators of the Archdiocese, Among Ronnie was invited to give the inspirational message of the said occasion. Sister Monette Manalo, who is a member of the Ministry of Lectors and Commentators of the Immaculate Conception Parish in Guagua, Pampanga, was one of the attendants. During break, Sister Monette was given the chance to approach Among Ronnie.
She once more gave her sincerest thanks to Among Ronnie for being an instrument in the healing of her 6-year-old son, Mon Alfredo Manalo, who was sick of brain tumor. His son was operated and the tumor in his head was removed using a method called cobalt. Actually, the healing story of Mon Alfred happened 21 years ago. Among Ronnie tried his best to recall what happened then, because 21 years is quite a long time. But because of the story of Sister Monette, Among realized what happened then. Mon Alfred finished his studies and is now working, although Among failed to ask if Mon Alfred is married and with a family of his own. But the mere fact that after 21 years, Mon Alfred is alive and healthy and now living his life happily is already enough for Among Ronnie. Although this incident happened 21 years ago, whenever Sister Monette had the opportunity to meet Among Ronnie, she never fails to express her endless gratitude to him. It is for the reason that Among Ronnie used walang hanggang pasasalamat as the topic of the last week's episode of KLNJ. Nothing is more powerful than prayer, nothing is stronger than faith, and nothing is greater than God. Allow me, Sister Doris, to continue the reflection of Ma'am Agnes. Part 2 po ito. I join Among Ronnie as he prays for the complete healing and good health of Mon Alfred Manalo and to all those who have beautiful healing stories to tell. With God, anything and everything is possible. Keep believing that God will always answer our prayers in His perfect time. With Him by our side, we can never go wrong. We are truly thankful, blessed, joyful, and hopeful because God will do amazing things. Life becomes truly beautiful when you lived it with pure intentions, a heart full of hope, a mind tuned to positivity, and a soul rooted to kindness and gratitude. May the healing story shared to us by Among Ronnie continue to inspire us always believe in God's unconditional love. I like these meaningful messages. Enjoy this moment even if it is not perfect. Tomorrow is not promised. Live with a grateful heart. Spend time to those who matter most. Take care of your amazing body that has done so much for you. Enjoy the beauty of this earth. Stay kind even when you have all the reason not to. Once more, I join Among Ronnie in prayer for the healing of the avid viewers and listeners of KLNJ. May the different messages and concerns of the people asking for the different sicknesses of their loved ones, including my prayers, be healed in Jesus' name. Amen. Let us continue our Thursday night habit here in KLNJ. Together with the avid viewers and listeners of this healing program, let us experience our healing physically, emotionally, psychologically, and even spiritually. In Jesus' name, amen. Let me end my reflection with these beautiful messages. 1. Pray for God's blessings. 2. Believe in God's miracles. 3. Focus on God's promises. 4. Rejoice in God's goodness. 5. Trust in God's timing. 6. Wait for God's answers. And 7. Relax in God's presence. To all the avid viewers and listeners of KLNJ, welcome the rain with gratitude, for every drop is nature's silent prayer answered. Ang biyaya tiyak nating makakamtan, kaya't ang Diyos ay laging pasalamatan. We thank once again Ma'am Agnes for sharing her valued reflection for our season ender episode ng season 18, episode 12, entitled Walang Hanggang Pasasalamat. Ayan, maraming salamat po, Sister Agnes. And of course, no, Father, magbe-break muna po tayo. Mga KLNJ, wag po kayong alis, magbabalik po tayo sa makalipas lamang po ng ilang paalala. Diyan lamang po kayo.
Neng aba ka maranon, nino ing manalangin para kaya katang. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Muli pong nagbabalik ang KLNJ. Kasama ko pa rin po si Sister Doris dito sa episode 1 ng season 19 entitled Yakap. Yan po, Father, no? Napakagandang salita ng yakap. Yakap. Ayan. Magkukwento na po ba kayo tungkol O baka po may doon? gusto ka munang... Ayan, siguro po, paalala nga po din muna sa inyo po, no? Sa atin po mga ka-KLNJ, para po sa mga galing or nakikinig po dito po sa atin pong sa ating programa, yung pong Medical Mobile Clinic schedule na handog ng ABCs for Global. Ang kanila pong mobile ay of course sa August 7 po, no? Yan, bukas na yan, no? Nasa Camachili, Florida Blanca po sila. On August 10 naman po, Pampanga Provincial Jail. And August 11, Santa Ines, Guagua. At kagaya po ng nabanggit ko po sa aking intro, ang Bisita Vicariato na ang host po ay St. John Marie Vianney. Ika nga, Incrusada at 70. Yan, 70 years na po. Nailipat po ito sa Santo Niño Parish noong August 3. At magsistay po yan hanggang August 10. And on August 10, which is Monday, sila naman po ay lilipat, no? Magbibisita naman sa Santo Lucia Parish. Hanggang 70 na po yun, August 17. August 17 to 20, nasa University of the Assumption. August 20 to 26, San Jose Parish, City of San Fernando. August 26 to 28, nasa Repository Chapel, Arzobispado. And on August 29 up to September 8, Metropolitan Cathedral of San Fernando. Yan po. This coming September 8 po kasi, 70 years na po ang anniversary ng canonical coronation ng Virgen de los Remedios. It was in 1956 kasi po naganap yung canonical coronation ng VDLR or Virgen de los Remedios. At incidentally po, ang host po ng event na ito ay ang Vicary of St. John Maria Vianney. Kaya po, yung koronada, yung kinokoronahan kapag September 8, ito po yung dumadalaw, yung ano yung tawag? Bisita Vicariato. Bisita Vicariato. At nasa Vicary to pa St. John Marie Vianney po ito. Yes po. At tapos may paalala pa ba? Po, ito naman panagkatibat king Santa Rita de Casia Parish, Poblasyon, Santa Rita, para king kapag masusyan. Ning karelang ika 300 300 banwang anibersaryo. Meto nga masayang kapasalamatan king 3 siglo ning kasalpantayanan kapanayan at talampatugot a grasya nin Dios. Agkatan laring sablaban makiyabe karing espesyal aktibidad manibat king pamanalangin at pamanyamba hanggang nakaring selebrasyon ning komunidad. At ang mga schedule po, ayan po nga naman.
Ang dami po nito. So, nagsimula po siya. August 7 po, bukas, meron na po sila visual arts competition. August 8 naman, Camino de Santa Rita de Gracia. Ito po ay 14-kilometer walk from St. Catherine of Alexandria Parish Porac to Santa Rita Parish. August 9, Parish Grand Raffle Draw. So siguro meron silang ticket. August 10 naman po, ayan, 300 to fight hunger feeding program. Yun po ang kanilang programa. August 11 po, ito naman 300 bundles of grace. So, meaning it's a gift giving. On August 12 naman po, ito naman po ay exhibition at of course yung historical establishment dahil 300 years na sila. August 13 naman po, of course, tree planting. Ang tawag nila 300 project. On August 14, Triduum. Ayan na, simula na. Ano po? Of course, ano pa yung activity nila dyan? Of course, arrival ng relic of Saint Rita and for the commemoration of the 300th anniversary of the parish. August 14, Gawad Parangal. Ito naman po ay recognition of outstanding parishioners. August 15 naman po, motorcade of the image of the patron saints of the barangay and the image of Santa Rita de Gracia. Ayan, of course, yun po ay sa buong bayan ng Santa Rita. And of course, August 16, regular Sunday Mass. And on August 17, ito na po yung culmination of the 300th anniversary of the parish. Yan po. Lamang lang sila sa amin ng isang zero. Kami last April 30. Sila 300. Wow. Congratulations. Congratulations. Siyempre sa panguna ng Paris Priest na Apo. si Father Boggs Moraleja. Yes po. And At of course, siyempre ang kanyang assistant Paris Priest si Father Mon Torres. At kasama rin si Among Louds, Yes Mangune, at saka si Among Chito. yes po. Carlos. Congratulations po. Sila yung naabutan. At siyempre sa kanilang Paris Pastoral Council Coordinator, I think si Dr. Mildred Mariano. Okay Siya po. pa ba? O sa financial? Nalito na ako. Basta po, Congratulations po sa Santa Rita de Gracia Parish in this forthcoming celebration of the 300th founding anniversary of the parish. Yes po. Ayan, kwento At ngayon po, ng dumako na po tayo pasasalamat. sa kwentuhan bago po ang healing session dito sa KLNJ. Baka may magtanong bakit yakap po ang title natin sa gabing ito. Binabag ko nga Sir Doris kanina. Yakap kasi last month during our BEC session with the BEC Cell number 3 ng De Rosario, na pangalan nila ay Beatus, formerly Beloved, Blessed, na nung unang meeting namin, bawat isa nagbahagi, may biyayang tinanggap. Kaya yun ang context ng kanilang pangalan, Blessed. And yet, kasi nung mga nagbigyan ko ng pangalan yung ibang mga grupo, Latin, usually Latin word. So, inanapan ng katumbas na Latin word yung Blessed na naging Beatus. One of them is Mrs. Mary Joy de la Cruz. Last July, when she attended the BEC session, 3:30 p.m., Wednesday yun sa kanila, na ibahagi niya, last June may nangyari na, I think siguro gabi yun hindi ko lang na-verify, na biglang naramdaman ni Sister Joy na parang may yumakap sa kanya. And then bigla niyang narinig yung 12 times Jesus ko. At yun yung parang naging daan. At nung mag-PT siya, pregnancy test, buntis siya. Opo. Last month, sabi niya 1 month na yung baby. Si Sister Joy kasi meron yung first baby niya, 9 years old. Ang laki ng diferensya, no, Pero Father? may time na nagkaroon siyang ectopic pregnancy. So, Opo. ay inakala niya baka hindi na siya mabuntis. So, blessing para sa kanya at sana sa kwentuhang ito, isama rin natin siya sa panalangin, pati na yung kanyang baby na dinala sa kanya napupunan. Sayang, hindi siya nakatin for 2 consecutive Wednesdays. Kasi last month, umabsent siya.
meron yatang check-up. Hindi ko lang alam yung kahapon eh. Hindi pa ako nakapag-hingi ng update kay Sister Joy, Mary Joy de la Cruz ng BEC Cell number 3, Beatus ng The Rosario City of San Fernando, Pampanga. Kaya yakap po ang title kasi yung naramdaman niyang parang may yumakap sa kanya nung gabing biglang narinig din niya yung pagbanggit ko ng Jesus na 12 times. Na part din usually ng prayer, ng blessing kapag meron kaming pananalangin sa parokya at kung papaanong sa gabing ito dito sa ating programang King Lagyo ng Jesus, atin pong bigyang halaga ang pangalan ni Jesus sa ating pananalangin. At aside po sa baka meron kang gustong tingnan lang sa maiksing kwento hinggil sa karanasan ni Sister Joy ng Beatus, BEC Cell number 3 ng The Rosario, City of San Fernando ng Parish of the Lord's Ascension. Siguro, Father, napakagandang marinig at very inspiring. Kasi definitely, kung siya po ay part neto pong BEC, at nabanggit nyo nga po na 9 years yung pagitan, no? And may mga, of course, hindi natutuloy na paglilihi, no? So, parang naramdaman niya yung yakap. Kasi, remember, Father, hindi naman niya alam na mabubuo pala, di ba? Ano po? That time, wala pa siyang idea na buntis pala siya. So, talagang yung ating Panginoon ay nakikipag-usap sa atin. Of course, hindi man natin nadidinig talaga yung boses niya, no? Pero, nararamdaman natin siya sa katahimikan, no, ng ating paligid, ng ating puso. At nakakatuwang marinig po sa kanya na, yung kanyang answered prayers, no? Perhaps hindi na siya I don't know po kung nagmamadali siya, no? Pero palagay ko po nung natanggap niya yun, nung siya ay nakaramdam ng yakap ng ating Panginoon, ang lalim ng dasal niya. No, so it is a challenge po para po sa akin, no po. Ito po ay challenge para po sa ating lahat na to really come in front of Jesus, especially for those times na meron kang tinatanong or meron kang gusto rin naman na hingin, and wag mong i-disregard. Ika nga yung sabi niyo nga po, no, parang meron siyang nadinig, and his protection, his answer is always on time. Kasi alam naman natin may mga cases na pagbuntis yung isang tao, hindi ganun na kadali kung minsan. Just like her experience na meron siyang ectopic pregnancy experience. At naalala ko rin siyempre yung aking mag-asawang coordinator ng BEC ng Agape na si Brother Dance at Sister Dolor mga kapagal. Nagbibilang na rin kasi sila ng araw eh. By August, I think 17, masi-CS yung anak nila si Kiara Joy, makapagalpangan. Ito naman, I think 16 years ang agwat yata kung hindi nagkakamali nung kanilang first baby. At ngayon, ang daming kakambal na sakit nung pagbubuntis niya. Lalo na yung sugar. Kamakailan lang, binigyan pa siya ng insulin to think ilang araw lang manganganak siya. Tapos yung BP niya, kung ano pa yung tumaas, cholesterol or what. Nandoon yung pananalig sa Diyos. Kaya nga yung meaning ng yakap parang, ito yung parang pagbibigay din ng assurance ng Panginoon na hindi niya tayo pababayaan. Kaya niya tayo niyayakap. Pero siyempre, baka maisip niyong yakap, yung sabi mo, Sister Doris kanina, yung yakap ng PhilHealth. Ako naman, ang naalala ko, noon alam ko may outreach program ang University of the Assumption Grade School Department, yakap. Meron silang outreach program sa mga may hirap na bata doon sa San Felipe. Pero ito pong yakap na ito yung kwento ni Sister Joy na isang gabi pinaramdam sa kanya ng Diyos sa kanyang pagyakap at pati na rin yung pagkakarinig niya sa pagbanggit ko ng 12 times Jesus na sa panahon pa lang yun, di man niya alam na buntis pala siya, nagdadalang tao sana sa mga araw na ito, sa mga panahon ito, sa pagyakap ng Panginoon kay Sister Joy,
de la Cruz, sana maging ligtas silang mag-ina hanggang sa ligtas ding makapanganak sa mga dating na panahon na itatakda ng Diyos. Incidentally, Joy din ang pangalan ng anak ni na Brother Dance Oo nga at po, si Sir Dolor Macapagal, na sana nga maging malusog silang dalawang mag-ina na wala naman talagang sakit si Joy, pero ngayong nagdadalang tao siya, biglang may mga lumitaw na Madami, opo. kakambal na sakit yung pagbubuntis niya. Sana maging ligtas siya at binabalikan din pala yung kwento, yung mga anak siya nung una, yung blessing na sinasabi ng kanyang mga magulang sa Brother Dad, Sister Dolor, yung buti, nangyari yung nawalan pala siya ng hininga, I think nung nasa siya, after ng recovery room, nasa regular room na siya. Kaya madali siyang madali na-address yung pangangailangan niya at naagapan at hindi siya tuluyang namatay. Pero kung nangyari yon sa recovery room na iiwan lang siya doon, baka Opo. matutuluyan siya. Kaya siguro hindi rin natin maalis yung pag-aalala ng magulang sa kanilang anak at sa kanilang apo. Makiisa po tayo sa pananalangin ni na Brother Dance at si Sir Dolor Macapagal sa kanilang anak na si Joy Macapagal Pangan para sa ligtas na panganganak via CS this coming August 17. At gusto ko lang pong isama sa ating kwentuhan itong inaabot sa akin ni Engineer Charles Adrian Dizon, ang ating mag-assist po sa ating technical booth sa gabing ito. Ito po isang sulat na kahilingan at hayaan niyo pong basahin ko. Galing sa isang may sakit na si Evangeline Cadawas. Hello po, Father. Since last year, after I was diagnosed with stage 3C breast cancer, every day I watch your online mass. Sa akin kaya to, baka kaya mong Joel. Ako po ay nananalig at lubos na naniniwala na sa inyong pananalangin ako po ay gagaling. Sa ngayon po ako ay nakakonfine sa Marikina Valley Hospital, pneumonia at tubig sa baga. Hirap na po ako sa paghinga 4 days ago. Naalis na po ang 1.5 liter na tubig, ngunit bumalik po uli ang tubig 2 days ago. Mahigit 1 week na po ako dito sa hospital. Ako po ay humihingi ng tulong, panalangin sa inyo. Nawa po ay hindi mag-metastasize ang aking cancer sa ibang bahagi ng aking katawan. May awa po ang Diyos, sakaling lumabas na po ako ng hospital, pupuntan ko po kayo sa pares ninyo sa Pampanga. Nawa po ay matugunan ninyong hiling kong panalangin, Evangeline Cadawas. Nabasa ko pong sulat, parang ito naka-address hindi sa akin, kay Among Joel Jomasa siguro, no? Gatus ng Parish of St. Joseph dito sa City of San Fernando, Pampanga. Anyway, baka ito rin paraan din ng Diyos. Iniabot sa akin ni Engineer Charles Adrian Dizon itong sulat. At mainam din pong dito sa healing program po ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga ay nabasa ko po at makiisa po tayo sa kahilingan po ni Sister Evangeline Cadawas sa kanyang intensyon na matugunan ang kanyang kahilingan at makamit niya ang daglian at lubos na kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Dito natin po makikita gumagawa ng paraan ng Diyos. Maging daan nawa itong ating healing program na KNJ at naisama ito sa part po ng kwentuhan at isasama rin po siyempre pagkatapos nito sa parte po ng healing session dito sa KLNJ. At kaisa po kayo, mga avid viewers, listeners ng healing program ng KLNJ sa gabing ito, batid din ng Diyos na meron din po kayong kanikanyang kahilingan, pangailangan, at kung ano man po ang inyong mga karamdaman, mamaya po, marapati niyo pong i-text dito para mabasa po at maisama doon sa second part po ng healing session. At sa pagkakataon pong ito, mag-ali po tayo ngayon ng maiksing panalangin para sa healing session pagkatapos po ng kwentuhan dito sa KLNJ.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak at ng Espiritu Santo.
session dito sa KLNJ. Pagkatapos po ng ilang paalalay, ipagpapatuloy po sa ikalawang part naman po ng aming pananalangin yung mga mensahe na ipinadala o ipapadala ng mga avid viewers ng KLNJ dito sa programang King Lagyo ng Jesus, Episode 1, Season 19, entitled Yakap. Maraming salamat po kayo. Kami po ay nagbabalik muli po sa programang KLNJ. Of course, kasama po natin ang ating healing priest na si Reverend Father Ronnie Dicao at ang inyo naman pong kakaluguran, Doris, sa pangalan po ng atin pong original na KLNJ brother, co-host si Sir Jeffrey. Siyempre, salamat din kay Gomez. Engineer Charles Adrian Yan. Dizon na nakantabay sa Yes. technical booth ng Bright FM. Yan, maraming At salamat po. ito na po yung second part ng healing session.
marapati naman ng Diyos habang binabasa po namin na Sister Doris itong mga mensaheng ipinadala ninyo. Magsilbi rin naman itong panalangin at sana'y matugunan bahagi po ng healing session, second part ng healing session dito sa KLNJ sa gabing ito, episode 1 ng season 19 ng KLNJ entitled Yakap. Na ang tema po natin, ang bawat yakap ng Diyos sa ating buhay, to'y pahalagahan habang nabubuhay. Yan po. Ang una po nating babasahin ay galing po kay Sister Verna Soriano Atienza. Sabi niya po dito, Father Ronnie, pakiyabi yu kepo king healing prayers yu Atienza family and rin pong kaluguran kong manamdaman. Rose Tiatco, Alma, Mali Corazon de Leon, Jonah Mineses, Annalyn Alfaro. Ang ganangan puring aliwa pang manyad grasyang pakayap, paulining programa yu king lagyo ng Jesus. Pakiyabi rin po king panalangin yu, inka kaming community, Breath of God, Catholic Charismatic Community. Salamat po. Thank Salamat you po. po, Ms. Opo. Berna. From Gloria de Los Atilano, good evening po Among and God bless. Isa siya sa mga member ng Agape ng Parish of the Lord's Ascension, BEC Core Group. Ayan From po. Bridgepoint Place. Ayan, galing naman po kay Sister Fine sa Revelo. Mayap at magrasyang bengi po among Ronnie, David Cow, and Sister Doris. Takal pong salamat king complete healing prayer po. Karing katuwangan ko, Mercy Rudy Canlas Magpayo from Lord's Baptism Parish Church, Pasig, Candaba. And my whole family, among sensya na po, Lila pong may kasimba nang magmisa kayo Santa Ana. Hindi rin ako nakapagmisa. Kasi Sunday, katulad na nabanggit ko kasi last year nung magmisa ako with Apong Seto, nakasabay kami. Ayun po. Pero this year, hindi ako nakapagmisa. Hindi rin pala siya nakapag-attend. Yun po. Atin niya po kasing panamdaman yung katuwangan kong lalaki. Among, mi MRI ne po yung paunakan Andrew Magpayo Fabian. Sana po tuloy-tuloy na ing kayang kagalingan. Iabe yun na rin po din pengari ko, Baby and Roger of Revalo. Takal pong salamat. God bless po palagi. Ingat po. Galing naman po yun kay Sister Fines. Rest assured, Sister Fines, sasama natin siya sa panalangin ng iyong mga kaibigan. And may God extend His blessings to Brother Rudy and Sister Mercy Canlas Magpayo. From Hernanita Sudla, may paoras po Among. Isa na naman po itong member ng Agape ng Parish of the Lord's Ascension. So talagang regular listeners na sila. Ng BEC Core Group, nakasama ko lang kanina. Mhm. Biro namin sa kanya yung siya yung may-ari nung Coffee Bay. Wow. Hindi kasi Bisaya siya. Imbis na Coffee Bay, Coffee Bay. Ganun po kaya at okay lang naman po Siya si sa kanya Sister binibira. Nets. Pero kung minsan, Sister Nets. Ayun, depende sa mood. Hindi. Kapag Bisaya, yung Ah, ay nagiging E. Okay po. Ayun, galing naman po kay Sister Janet Canlas. Good evening po, Father Ronnie and Sister Doris. Kay Ellen J. Amen. Thanks be to God. Thank you very much, Samo, for all your prayers to us. Please include us in your prayers, especially my heart and thyroid problem. And complete healing po for Teddy and Gerard Galang. Thank you po, Among. Regards po, King Ima. Ingatan po kayo ng Diyos. Ingat po kayo ni Sister Doris sa pag-uwi. God bless po. Thank Salamat you, po, Sister Janet. Janet. We'll be praying for your intentions. From Ophelia Samson, good evening po. Dakal pong salamat kayong healing prayer. Thank you po. May God bless and heal you too and your family. Ayan, thank you po. Galing po kay Miss Miriam Flores. Good evening po, Among Ronnie and Sister Doris. Healing prayers po to 6 family members. In Jesus' name, amen. God bless po and be safe in going back to your parish. Thank you po, Tita Miriam. Flores. We'll be praying for your intentions. From Eileen Timbol Galura, member din ng Agape, ng Paris BEC Core Group ng PLA, ng aming parokya. May pabengi po. Good evening, Sister Eileen.
Ayan, salamat po. Galing naman po kay Sister Joy Casanada. Good evening po, Father. Please pray for the soul of my Lola Teofila. In the name of Jesus, our Savior, salamat po. May God bless and heal your Lola Teofila. From Dolores Macapagal, may pabingin po among lagi pong mimingat. Again, member of our Agape Ay, galing. Paris BC Core Group. Nasakto na po, Nakasama Father. ko lang kanina rin. Ayan, okay. Galing naman po kay Sister Ana Morty Bonifacio. Mayap at magrasyang bengi po among at Sister Doris. Pakiabiyo kami po king panalangin impakayap at dingke kaming kayadwanan. Lalo na ding pamilya mi at ding anggang manyawat kapaldanan king lagyo ng Jesus. Dakal po salamat among. Mimingat po palagi from Franciscan Church of St. Buenaventure. Canada. Ayan, okay. Thank you po, Miss Sister Ana Ana Moore. From Verna Soriano Atienza, again, may at magrasyang being po among Ron and Sister Doris. Ayan, salamat po. And gano'n din naman po kay Miss Susan Manalang, Maya pat magrasyang bengi po among kao at Sister Doris, iyabe yuke po king prayer shoe, ding pamilya, Spicer. Salamat po. Thank you po. From Miss Amelia David Susan. Pamintuan, may pabengi po. Good evening po, Sister Amelia. Ayan, sabi naman po ni, of course, Miss Hernanita Sudla, pakipray po among. Hernanita Sudla. In short, Sister Needs. O Sister Nets. Siya po yun. Okay. Sabi po niya, pakipray po among speedy recovery po, Remedios Heroso Wong. Ayan po. We're praying for you. Pangadi tayo po. From Crystal Relos, may pabengi po among Ron, Sister Doris. Ingat po king pamanuli. Thank you, Sister Crystal. Ayan, salamat po. Miss Grace Upan, sabi po niya, Maya pabengi po among Ronnie at Sister Doris. Salamat po king programang KLNJ. Tanggap na kami naman pong grasyang pakayap. Stay safe always po. God bless po. Thank you po, Miss Grace. Thank you, Grace. Sana pagalingin ka rin ng Diyos at patuloy kang maging daan din at daluyan din ang biyaya ng Diyos through your healing massage na marami pang may sakit ang matulungan mo rin at gumaling sa kanilang karamdaman. Ayan po. Galing naman po kay Miss Sister or Miss Joyce Arozal. Good evening po. Pakiabi po. Prayer for healing and successful venogram procedure for Efren Mercado tomorrow. Sana po normal ngan ing maging resulta. From Sister Marlene Malig, good evening po, Father and Sister Doris. Thank you po so much po sa mga healing prayers mo sa akin. CKD or chronic kidney disease stage 5. Father, ask ko lang po, anong oras ang second mass pag Sunday? Attend po kami August 9. Magpapa-anoint po ako. Belated clergy day po sa inyo sa pag-uwi. God bless po. Father, pwede po makingi ng healing oil. Sorry po, nakalimutan na. Salamat po sa Sunday po. This coming Sunday, ano ba sa Sunday? Yun po yun. Kung ano, second Sunday. So ako po yung magmimisa ng 8 o'clock sa Parish of the Lord Ascension Church. After that, mabilisan lang po kasi mayroon akong 9:30 Mass sa Jumbo General Mall, Sindalan. Lapit lang, kung magsimba po kayo ng 8 o'clock, kaagad lapit lang kasi nagmamadali ako noon, malilita ko sa misa ko sa Jumbo General Mall. After Mass, 8 o'clock, second Sunday po yun ako yung magmimisa. Kasi every first and third Sunday, St. Paul Father yung nagmimisa. So ako nasa chapels. So kung August 9, tamang-tama, ako po yung magmamas. At makamit po nawa ang biyaya ng Diyos para sa yung kagalingang sa physical, emotional, secular, spiritual. Gayun din, from Teresita de Mesa Aquino, isa ring member ng Agape, Paris BEC Core Group ng aming parokya. May pabingin po among Ron, Sister Doris. Salamat ka ring healing prayer. You making okay yung lab test ko. Thanks be to God. Meron ka Ayan pa? po, meron pa po. Ito po. Ayan po, happy viewing din po kay Sister Julie Zapata. At mensahe po galing kay Ma'am Irma Olalia Sawal. From Smapian, San Matias Apostol Paris. Kumusta, Sister Irma? Ayan. Good evening po, Among Ronnie. Mimingat po kayo palagi. God bless From po. Brother Dutch Macapagal, ang aming coordinator sa Agape, Paris BEC Core Group ng
Palace of the Lord's Ascension. Magrasyang being po among ron Sister Doris. God bless us. Among pakibless niya po yung anak ko, Shara Joy, makapagalpangan, king pamanganak na king August 17. Sana maging successful yung delivery na king Lagyo ng Jesus. Amen. Among pakibless niya rin po yung pasyente ng darling, Dolorco, Ifilemon Nunag. Sana may kakompleto na yung kapaldanan, king Lagyo ng Jesus. Amen. Among Sister Doris, paki-pray yo puring Paris BEC Core Group ing agape, Yes po. baluta na kayan sana king grasya na ning ginuking Lagyo ng Jesus. Amen. Amen. Thank you po, Brother Lads. Napakasipag din po nila. Tsaka ma-assist talaga po siya sa programang BEC. Oo. Ano po? Member of kasi course, siya ng ACBEC din. kaya talagang ano po, kailangan active talaga siya. Oh, Ano po? Assistant Commission on BEC. Member siya. Ayun po. Galing po kay Sister Sel Maniago. Pray for my niece Eliza for her fast recovery, please. Praying for Ayan po. Eliza. Yes po. Galing naman po kay Brother Rene Pineda. Good evening po, among kao. Pakisama po sa panalangin. Mabilis ang kagalingan ng aking asawa na si Vilma Pineda. Thank you po, among. We'll be Galing po praying for kay your Brother wife, Rene. Vilma Pineda. Yeah. Tapos, from Amelia Bonifacio, Lola Mel, good evening, Among Ronnie, Kawan, Sister Doris, Abeyo, kaya po kayong prayer yung mamigrasyang pakayp king Lagyo ng Jesus. Dakal na dakal pong salamat po, Among Ronnie, sabi ng Lola Daddy Ampoy, dang dakal po kanong salamat, mimingat kayo po king pamanuliyo. Among Ronnie and Sister Doris, God bless us all. Thank you, Lola Mel, and shout out kay Lola Dalia. Yeah, At salamat Dang. po, Brother Sister Mel and Sister Dalia. Galing po kay Miss Rosaline Lapus, maya pabengi po kay kayo, among Ronnie, pakiyabi po pamilya mi, king kay kayong healing prayer. Kriyan po, ing heart na, Bruce po, sana tuloy-tuloy na pumila ko, seizure niya. Ako po ing nervous ko, at si Che po, sana maging okay ang health na. Praying for your desires, our thank desires, you. Ma'am Rosaline. And lastly po, from Sister Jane Canlas Larano, si Hermana, a blessed good evening, Among Ronnie, David Cow, and Sister Doris, and to everyone. Kailan J, a night of healing prayers for us. Be healed and be blessed, King Lagyo ng Jesus. Amen. Thank you so much, Among Ronnie, for all the prayers being offered to us. Rest assured, we will be praying for you as well as your family, especially imas good health. Ingat po kayo ni Sister Doris sa pag-uwi. Take care and God bless po. Thank you, Hermana. At sana'y Maraming salamat po. Happy viewing din po kay Mark Joseph P. Pineda. Yes po. Meron bang humabol? Meron pa po. Nabasa na po natin yung iba. Yes po. shout out lang kay June Mabalot. He is Yes watching. Even Sister Judy Zapata, belated happy birthday po. At sa lahat po ng nagpadala ng mensahe, sa lahat po ng silent avid viewers, listeners po ng KLNJ sa gabing ito, sana sa bahaging ito, second part po ng healing session, makamit po ng bawat isa ang pagpapalang kaloob ng Diyos upang matugunan ang ating kanikanyang kahilingan at nang makamit din po natin ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Yes po. Ngayon po ay magampanan po natin ang second part po, concluding part po ng healing session. Kaisa po, makapangyariang Diyos, kaisa po ng mga avid viewers, listeners nitong healing program na KLNJ dito sa DWBL 91.9 Bright FM sa gabing ito ng Webes. Minsan pa ikaludan mo po ang
At para po sa atin pong mga ibang announcements, ang tabayanan po natin programa bukas, Biyernes, August 7, at 6 o'clock po, live mass from the Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga. Ito po ay susundan ng 8:30, Kasanggat, Kalusugan. 9 o'clock naman po, Public Service Advisory with Miss Chinchin Nugid. At 11 o'clock, Misa King Radio with Reverend Father Gilbert T. Alubog Patchem. And at 12 noon, Kwentuhang Katoliko, Looking Forward to Sunday with Reverend Father Ramon V. Torres. At ngayon din po, kahit gabi na, binabati po natin ang Happy Fiesta ang LNS Subdivision Angeles City dahil ngayon po ang kapiestahan syempre ng parokya ng Lord's Transfiguration Parish. Yan po. At Thank you muli po, po, Father. siyempre, binabati ko po ang komunidad po sa aming Parish of the Lord's Ascension, headed by our Parish Pastoral Council Coordinator, Ma'am Joyce Yambao Arozal. And siyempre, ang Agape, ang Parish BEC Core Group, headed by Brother Dads Makapagal. At ang aking kasaman sa kumbento, ang aking sekretary, si Brother Sam Garcia, at kasama doon si Sir Sed at saka si AJ. Ayun po, happy viewing din po kay, ano nga pong pangalan ni Malig, Chef Franz. Marlene. So, ayan, Miss Marlene Malig. And of course, kay Sister Soc Rodriguez. Happy viewing po sa inyo. At of course, at this point po, muli po nagpapasalamat po kami ni Among Ronnie sa inyo pong pagantabay po sa amin dito po sa ating lingguhang programang KLNJ. Ito po ang inyong kakaluguran, Doris, sa pangalan po ng ating main co-host na po, si Brother or si Sir Jeffrey Gomez. Muli po, ayan, sabi nga po natin, ang ating pong role ay magkaroon ng walang hanggang pasasalamat sa Diyos. Muli po, thank you po and God bless us all. At siyempre po, salamat kay Sister Mary Joy de la Cruz ng The Rosario City of San Fernando, Pampanga, dahil ang kanya pong kwento ang ibinahagi sa Season 19, Episode 1 ng KLNJ entitled Yakap. At ako pong muli ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng Parish of the Lord's Ascension sa Lourdes Site Subdivision, the Rosario City of San Fernando, Pampanga, at inyong kakaluguran na nagdarasal para sa kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual ng mga may sakit na nag-iiwan sa inyo ng tema ng ating KLNJ Season 19, Episode 1 entitled Yakap. Ang bawat yakap ng Diyos sa ating buhay, to'y pahalagahan habang nabubuhay. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.